maganda dyan, oh. May resort talaga. Dyan sila nagstay. Ah, dyan yun? Ah, malapit lang pala. Ah, ganun ba? Bless. Oh, dyan pala tayo bumaba. Kaya pala. Tignan mo naman yung mga rock. Nagdapang manicure, di ba sa dentist? Sa dentist. Hindi siya gabi. Dire lang, nalakad ka lang ano? Oo. Nalakad ka lang makapad. Pupuli naman lang. My God, lumalakas yung alon. Lagyan. Makapad. Yung nilagyan ka ba ka? Duway man ka. Oh my God! Oh, char lang. Afraid to fly. I don't know why. Now I'm falling. Walang white sa... Ay, pero maganda din John. Yung John. Resort talaga siya, oh. Na resort. Literal. Hindi lang siya beach. Resort talaga siya.
Diba? Ito talaga yung kahapon eh, yung pag-drive, yung biglang gumanon. Ganun. Bilang lang pa matakangat ka sa buti pa makadaga. Daya pa yun. Bilis naman ang pambot nila. Oo. Di mas maganda tong ganito kasi island hopping eh, di ba? Eh, oo, may enjoy natin. Oo. Bet ko yan dyan, oo, magpa-picture. Yung may bahay sa taas. Ay, Diyos ko. Ah, maraming bahay dyan. Ah, may mga parang hotel sila, oh. Look up to the sky! It's a bird! Ah. This program is for you guys, Cebuana. Cebu